Sa halip na magpahinga ngayong araw ng kagitingan, doble kayod pa ang ating mga kababayan sa Kalumpit, Bulacan para makakuha ng ayuda mula sa gobyerno dahil na rin sa umiiral na enhanced community quarantine. Ang mga residente, kapansin-pansin na nababaliwala na ang social distancing habang patuloy naman sa pagbabantay ang mga tauhan ng barangay. Ano po tayo? Layo-layo lang po. Layo-layo lang po. Kitang-kita po tayo. Ayan o. Hindi alintana ang init at panganib ng COVID-19 surge. Ang mga pumipila ay umabot na hanggang sa labas ng barangay hall. At ang pinipigilang lumabas na si lola at lolo, dito sumasabak at nagbabaka sakali na makasali rin sa listahan. Isa sa mga nakapila ay ang masahista na si Sheila Dabu. Ang ECQ daw para sa kanya tila pagsakal sa kanilang mga manggagawa na pakyawan lang ang trabaho. Kasi wala po kami ngayong kita po talaga, tsaka hindi po makakalabas gawa nga po ng lockdown po. At ang masakit nito, gaya ng pinangangambahan noon na swertihan na ang mailagay sa listahan, si Aling Sheila, ang pag-asa na maambunan ng ayuda, suntok sa buwan na lang ba? Inaasahan po namin kasi katulad nga po namin na walang trabaho, nasa bahay lang po. Masa po kami na isa kami sa mabibigyan ng ayuda sa gobyerno. Si Marites Asturia na isang labandera, dati na raw na naisama sa listahan na tumanggap ng ayuda ng DSWD noong ECQ noong taong 2020. Kampante na muling makatatanggap uli siya ngayon. Dahil kung magkataon ayon kay Aling Marites, hindi niya alam ang gagawin kung papaano bubuhay ng pamilya, lalo't pinipigilan itong makipaglabada. Malaking tulong po para sa pamilya kasi po kung wala pong ganito, paano po namin bubuhayin? Marami pong bawal sa sitwasyon ngayon. Maraming bawal. Bawal kung saan-saan magtrabaho. Katulad ko po, naglalaba po ako doon sa Villares or sa Lares. Ngayon, hindi po pwedeng pumasok kasi sa sitwasyon, maikpit po sila. Kaya walang kita. Sa pag-usisa ng news team kay Barangay Chairperson ng Pio Cruz Cosa na si Kapitana Lourdes Castelo, sa tindi ng kakapusan ng kanyang mga kabarangay, hindi siya po pwedeng magpapatay-patay para agad na maisaayos ang master list ng mga benepisyaryo. We are in a hurry na kailangan po ay ma-submit namin ang lahat ng forms na ito bukas po. Kaya out of 829 po kailangan naming ma-submit. Kasi po kung hindi namin isasubmit ito, hindi po makakakuha yung mga hindi nagpasa. 829 beneficiaries lang daw ang napaghandaang bigyan ng ayuda sa Barangay Pio Cruz Cosa. Pero higit pa rito ang bilang ng mga lubhang apektado ng pinahigpit na lockdown. Ayon kay Kapitana, maingat pa rin sila sa pag-identify ng mga benepisyaryo. Bagamat naging padron na ang dating listahan ng DSWD sa pamimigay ng ayuda, mabusisi pa rin umano sila kung talagang residente ng kanilang barangay ang kanilang ililista. Yes po, at pati po yung mga requirements na kailangan, ng kanilang IDs, Xerox copy ng kanilang ID, at saka yung proof of residency na sila ay residents dito. Bilang ng miyembro ng pamilya ang batayan ng halaga ng ayudang maipagkakaloob kada pamilya. Ngunit limitado lang ito sa 4,000 piso at 1,000 naman sa mga individual na naapektuhan ng ECQ. Sa pag-usisa namin kay Kapitana kung may barometro ba silang maipantatapat sa mga pangyayari na nalulusutan ng mga hindi karapat-dapat na benepisyaryo. Sagot niya, Kailangan yung being honest. Kailangan maging honest ka dito sa i-declare mo na forms sa and then the accuracy. nasa 23 billion ang emergency subsidy na pinirmahan ng Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga apektado ng ECQ sa bansa. Sinikap namin na alamin sa DSWD Region 3 kung na-download na ang pondo sa mga LGU sa Bulacan itong ayuda. Sagot ni Rainiel Grospe, ang Information Officer ng DSWD, technical assistance lamang ang kanilang suporta sa LGUs. Lead agency ang DILG na siyang nangangasiwa umano sa pag-download ng budget. Sa datos na ipinadala sa amin ni Grospe, nasa higit 2.9 billion ang ayudang inilaan sa Bulacan.
Sa 3 component cities at 23 munisipalidad ng Bulacan, base sa kanilang update, ang San Jose del Monte City, Obando at ang bayan ng Pulilan pa lamang ang nakapag-report na namamahagi na ng ayuda. Ang San Jose del Monte City, Bulacan, nakapamahagi na ng 1,384 na pamilya at 4,672 na individual as of April 9. Mayroon naman itong halos kalahating bilyong piso. Habang ang Kalumpit, Bulacan, na kinabibilangan ng Barangay Pio Cruz Cosa ay may nakalaan na 70 milyong piso. Paulo G. Santos, CLTV News.